Mayaman po. Ano yan? Pag-stop niya? Excuse me, Papa Dance nga. Ano, may reporting sa school? Nakakahiya naman. Pupunta tayong mall. And imi-meet natin si Jelay and si Mami Chen Meow. And I'm just wearing a short and a shoes kasi may exercise kami mamaya. Lalaro kami ng badminton. And so anong day na ba ngayon? Anong day? Parang today is Sunday. Yun. Hindi ko na alam ang date. Kasi simula nung wala na akong work. Yan, hindi ko na alam ang nangyayari sa paligid. Montage. Later, more moments later. Takot? So nandito na ako sa loob ng Lavalier Mall and I'm with this. Hindi niyo Hindi ako ko makikilala. makita. Sa sobrang half ng mask ko. Tapos meron pa akong surgical sa loob. So, ano na yan? Kung hindi pa kayo, hindi nyo siya kilala, siya po ay si, ito oh, ito yung kanyang, yeah. Ayan, long time no see. Long time no see. Kasi lagi nasa work yan, kaya kada pupunta ako dito. Eh wala na akong work, paano yan? Ngayon, gala dito sa work. Kamusta naman ang bakasyonista? Bakasyon. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa kanyang YouTube channel, Road to... Hindi pa Ilang ako ka na ba? Mababa pa ako, pero hindi ako kasi nag-active. Ngayon na busy kasi kami sa work. Nakakainis. Basta Road to 1,000 na din siya. So right now, supportahan nyo na lang siya. Makakapag-live na ako ulit sa susunod. Yes. Kamusta? Kamusta naman Hindi ka na pala nagla-live. Eh kasi nga busy nga sa work. Dalawa na lang kaming hairdresser ngayon. So sobrang busy. Hindi na makakapag-TikTok sa salon. Kita nyo So wala naman. ka ng TikTok? Oh, dito na lang. So may meet pa kami. So dyan lang kayo. So yan po, naguhubad na si Albert. Live show. Naghubad Hi, daw. Dal. Nakakita ko na po siya dito. Hindi namin alam na nangyayari. Nakakubra lang ng racket to. Oo. Kailangan huwag gaywa yung buhok para maganda. Yamanin yan eh. May 20% pa, parang ano pala yun yung Ramadan sale. Oo. Bigyan mo naman daw Para discount. relo lang 20%. Social distancing, uy. Mayaman po. Ano yan? Pag-stop niya? Excuse me, Papa Dance nga. Ano, may reporting sa school? Nakakahiya naman, hindi mo kakain. Actually, Papa Dance na lang. tinitignan kayo ng amo nyo ngayon, nandun siya. Sa taas. Seruti. Malapit sa paan. Malapit sa school. Bukas ng ili ka. Yun eh. Sige lang, para mabulgar yung mga kaya kukwentuhan nyo. Gusto ko na sleeper natin, hindi ko pa napansin. Ayun, nga pala. Same kasi kami ng sleeper. Yes. Anong kulay yan? Friendship sleeper. Kasi yellow pa ako. Oh, yan na. Tara. 15 minutes later. And I can see you're winning the Miss Universe. And if heaven Oh, bawal. Yun lang, ganun na eh. Nakakahirap na mga mag-beso-beso. Nice meeting yun. First time ko siya na-meet. Yay! Sa akin. Kanya na. Yay! Finally! Na-meet ko na si ate. Ano naman itong babae? Parang kaya ate. Titiktok tayo din yun. Much later.
tayo dyan. Ayan, nag-uusap sila ng girly thing. Para hindi masira. Ayan. May sinasabi ako dito. Binubulong ako dito. Fashion to fashion. Oo, that's it. Ayan. Ipapromote namin yung bag ko. Magpa-fashion show daw sila. Iba naman po pala. Ito original. Nagkakita ng bag niya sa atin. Siya yung ano, nagbibenta ng Louis Vuitton. Ng... Original yung Magkano yung original Louis Vuitton? Magkano? Jacobs. 450 dito sa Dubai. Kasi barkada ko nagtatrabaho sa Louis Vuitton. Ganitong design natin yan. Jacobs Smart. Oo, Jacobs Smart. Ang kabaliktad to. Nasa nagbago na. Clutch bag? Ganito rin yung may Jacob. Ganito yung may Ito, 90 ganito. Ito, magkano? Nag-usap na sila ng... Ayoko ba? Ay, promote ko kasi Coach Freddy Rose. May ate, naggalito sa hotel. Many tic-tacs later. Ha? Solo to. So, papapicture siya. Kasi nga, ano... So... May demandaan din yun eh. Kaya mo. Oo nga. O sige na, paalam na tayo. Kita-kita kami, tapos nag-TikTok kami. Ito yung TikTok namin. Lights, camera, action! Lights, camera, action! And that's the end of our video for today, and hope you like it. Don't forget to subscribe on their channel. Rollei, please subscribe to my channel. Subscribe, Chen Kuting. Love you guys. And that's it. Hope you like this video, and subscribe to our YouTube channel. Bye guys! Tayo and maglalaro tayo ng badminton. And so nakita nyo na ulit si Miss Jen Kuteng and si Jelay. Hey, thank you for watching folks. Thank you for watching Minions, and I have more videos down there. Just click that one. Yes, that one. Let's go.